Good morning, ma'am. Bumalik po yung rider ng product 128. Galit na galit. Maling pagkain daw po yung i-deliver sa customer. Ano? Kunin mo nga yung resibo at pakiprayo na agad sa kitchen. Copy, ma'am. Sir, ano pong nangyari dito? Ito yung product na ibinigay sa akin ng crew nyo. Galit na galit sa akin ng customer dahil maling pagkain ang natanggap nila. Hindi daw nila order yan. Opo. Sir, pasensya na po Sa ngayon po, pinapriority ko na po yun sa kitchen. Hindi na. Pinapa-cancel na lang ni customer ang order niya dahil sa galit. Nasigawan pa ako. Bayaran nyo na lang yung panggas ko at sa susunod, ayusin yung trabaho nyo. Kaming mga rider ang mawawalan ng trabaho dahil sa kapalpakan nyo Sige ho, sir. Pasensya na ho ulit, ha? David! Yes po. Pawis na nga lang nito mga pagkain na to. Ngayon na. Copy, ma'am. Sir, tanungin ko nga lang po kung sinong crew po yung nag-abot sa inyo ng product? Siya. Siya yung nag-abot sa akin yan. Ma'am, pasensya na po. Akala ko po... Pumunta ka sa office ko. Ngayon na. Hindi ko naman po... Bilisan mo bago pa kita masigawan. Yes, ma'am. Oh bro, bakit mag-isa ka rito? At saka, di ba tapos na yung break mo? Pinag 2 hours break ako ni ma'am dahil sa kapalpakan ko kanina. Ano ba nangyari? Ba't nagkamali ka ng bigay sa rider? Maling resibo yung naidikit ng intern dun sa product. Hindi ko na na-check ang loob dahil maayos ng pagkakatip. Kaya akala ko, all goods na. Hindi na rin ako nakapagdahilan kay ma'am dahil ayaw niya akong pagsalitain. Ano namang sabi sa'yo ni ma'am? Kaya araw ako laging palpak dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Hindi ko na pinatulan. Nakiusap na lang akong wag akong isuspend. Mas diado ko kung suspended na nga. Deduction pa sa salary ko yung mga pagkain na waste kanina. Grabe naman si ma'am sa mga sinabi sa'yo. Pero bro, magpahinga ka na muna kaya, kahit ilang araw lang. Mahirap kalaban ng kalusugan. Biruin mo, after mo dito sa restaurant, may racket ka pa mamayang gabi. Buwa ka ng zombie sa lagay mong yan Kailangan Kung tutuusin, mas malala pa nga yung hirap na nararanasan ni mama kaysa sa akin. Kaya wala lang sa akin to. Bro, kailan mo babalak sabihin sa mama mo na hindi ka na sa eskwelahan dumediretso kundi dito, sa trabaho? Mas kailangan kong pag-focusan ng makaipon ng pera para sa operasyon ni mama. Kaya hanga talaga ako sa iyo Dear love, walang makakatumbas sa pag-aaruga at pagmamahal ng isang ina. Dahil ito ang pinatunayan sa akin ni mama. Pero paano pa ito may papakita at may paparamdam kung tuluyan ang bumigay ang kanyang pangangatawan dahil sa iniindang karamdaman? Ako si Nathan, 21 years old. Makakatuntong na sana ako sa kolehiyo nang lihim kong pagpasyahan ng huminto sa pag-aaral upang maghanap ng pagkakakitaan. Ang dahilan? Buhay ng aking inay, madugtungan. Nako, ay napakapogi naman talaga ng anak ko na yan. Pakis nga ang mama. Ang bango-bango. Ma, hindi na po ako baby. Gagraduate na nga po ako ng elementary this year. Kahit na high school o college ka na, ikikis pa rin kita. Tama na po. Ay, Sasha, kunin mo na nga yung bag mo para makapasok ka na. Si mama talaga. Hindi talaga mawawala ang kiss bago ako pumasok sa school. I love you, ma. I love you too, anak. Heto, anak, ibaon mo tong pandesal. Pasensya ka na, anak, kung eto lang ang may papabaon ni mama sa'yo, ha? Hayaan mo sa susunod. Kapag mas maraming naibenta ang mama sa palengke, chicken na ang ipapabaon ko sa'yo. Okay ba yun? Wow, chicken! Promise mo po yan, ma. Oo naman. Basta may kiss lagi ang mama sa baby ko. Ma, nakikiliti po talaga ako. Eto ang sukli mo. Maraming salamat, Suki, Sa susunod ulit. Aba, mukhang nakakarami ng benta ang kumari ko, ha? Mabuti nga at umaaya ng araw sa akin ngayon. Kailangan ko rin dahil mas malaki ang gagastusin sa pag-aaral ni Nathan pagtungtong niya ng high school. Akalain mo yun. Parang dati sa akin mo pa inihahabilin si Nathan kapag naglalabada ka.
Ako pa ang nagpapadede sa kanya para lang mapatahan. Salamat talaga, Mare, ha? Abay, ano ka ba? Wala yun. At saka, kahit hindi mo naman sabihin, nandito lang ako palagi, no? Kung hindi ka lang talaga niloko ng magaling mong asawa, di sana may katuwang ka pa. Ay, mas mabuti na rin yun. Puro pananakit lang laman ang inabot ko nun kay Noel. Ayokong lumaki si Nathan na masaksihan ang kawalang hiyaan ng ama niya. Ay, nga pala, Mare, kasi may nakapa akong bukol sa bandang dibdib ko. Check mo nga dito. Ay, saan? Oh, dyan banda. Abay, oo nga. Ano bang nangyari? Napacheck mo na ba yan sa doktor? Ay, naku. Ipapabaon ko na lang kay Nathan yung pampacheck up. Pati wala naman akong ibang nararamdaman eh. Tingin ko dahil ito sa panununtok sa akin ni Noel nun kaya nagkamukol. Grabe nga naman talaga si Noel na yan, no? Hayaan mo na nga. Matagal na naman yun. Nga pala, kailangan ko na palang sunduin si Nathan sa eskwelahan. Ay, sige. Mag-iingat ka, Mare, ha? O, sige. Wala akong kaalam-alam na may iniinda na palang karamdaman si Mama na mga panahong yun. Naging subsub si Mama sa pagtatrabaho para lang matustusan ang pangangailangan ko sa pag-aaral. Ngunit ito rin pala ang mga bagay na unti-unting kukuha sa lakas ng mama ko. Hanggang sa dumating ang panahong malapit na rin ako makapagtapos ng high school. Good morning, Ma. Anak, gising ka na pala. Nakapaghanda na ako ng almusal mo. Kumain ka na. Thank you, Ma. Kumain na rin po kayo. Nakatapos na ako, anak. Pwede ba pagkatapos mo dyan, hilutin mo naman tong balikat ko. Parang nangangalay kasi. Ay, Ma. Hilutin ko na po ngayon. Masama po ba pakiramdam nyo? Hindi naman. Oh, mainit kayo. Kayo talaga, Ma. Hindi kayo nagsasabi na may lagnat na pala kayo. Wala lang yan. Anong wala? Hindi po natin dapat binabaliwala yan. Sandali at ikukuha ko po kayo ng gamot. Salamat, anak, ha. Hindi na lang po ako papasok ngayon para maalagaan ko po kayo. Hindi na, anak. Kaya kong sarili ko. Halika, lumapit ka sa akin. Nathan, kahit gaano kahirap ang buhay natin, kahit anong mangyari, ipangako mo sa akin na tatapusin mo ang pag-aaral mo. Hanggang makagraduate ka sa kolehiyo, ha? Handa akong igapang ang lahat para lang masuportahan ka. Ma naman, sinabi ko lang na absent ako ngayon para masamahan kayo dito sa bahay. Iniisip ko lang po talaga ang kalagayan nyo. Pero opo, magtatapos po ako ng pag-aaral. Napakabuti talaga ng anak ko. Halika nga, pakis nga ang mama. Basta pagaling po kayo, ha? Ganoon ako kamahal ni Mama. Kaya gagawin ko rin ang lahat para maiparamdam lang sa kanya na hindi siya nag-iisa sa buhay. Hanggang sa dumating ang araw ng aking graduation sa high school. Nabigyan ko si Mama ng medalya na siya naman niyang ikinatuwa. Akala ko, masayang araw yun. Anak, Nathan. Ma. Ikuha mo nga muna ako ng tubig, oh. Sige po, Ma. Sandali lang po. Na-surprise po ba kayo nang tawagin ako sa stage na with high honor? Kayo pa po ang nagsabit sa akin ng medal. Siyempre, kayo ang inspirasyon ko kaya ginagalingan ko talaga sa eskwela. Ito po tubig. Anak. Ma, ano pong problema? Aray. Anak. Ma. Ang sakit. Ma. Hindi ko na kaya. Saan po? Saan po ang masakit? Tulong! Ninang! Si Mama! Tulungan niyo po kami! Dali natin si Mama sa ospital! Doon ko napag-alaman na may karamdaman si Mama. Hindi ko maintindihan ang mga panahong yun. Napakaraming tanong ang nasa isip ko. Bakit sa dinami-rami ng tao sa mundo, si Mama pa? Mabuti naman siyang tao. Ano raw ang sabi ng doktor? May stage 4 breast cancer si Mama.
Kumalat na raw ang tumor sa ilang internal organs, sabi ng doktor. Kung hindi raw maaagapan, pwedeng buwan na lang raw ang itagal ni Mama. Diyos ko, magkano raw ang gagastusin sa operasyon para matanggal? Aabutin raw po ng 100,000. Bukod pa ang mga pangkimo. Inang, saan po ako kukuha ng ganong kalaking pera? Paano ang mama ko? Ay basta, gagawa tayo ng paraan, okay? Nathan, may kailangan kang malaman ha. Matagal nang may iniindang karamdaman ng mama mo. Hindi lang siya nagsasabi sa'yo. Dahil ayaw niyang mag-alala ka sa kanya at para makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Kahit na may pagkakataon, hinang-hina na siya, pinipilit pa rin niyang makapagbenta para punan ng gastusin sa pag-aaral mo. Mama ko! Ninang, paano mama ko? Tulungan mo ko nang. Hindi ko po kakayaning mag-isa to. Mahal na mahal ko po ang mama ko. Okay lang. Nandito ang ninang, ha? Makakagawa tayo ng paraan. Mama. Ang bagay na kinatatakutan ko ay tuluyan ang nangyari. Masakit para sa akin na makitang hinang-hina at nagdurusa sa sakit ang aking pinakamamahal na ina. Kaya naman sa kagustuhan kong madugtungan ang buhay ni Mama, napagdesisyonan kong hindi na muna tumuntong sa kolehiyo at piniling magtrabaho. Sa umaga'y nagtatrabaho ko sa fast food bilang server at sa gabi naman ay tagalinis sa barbershop. Hindi ko ininda ang lahat ng pagod at puyat gaya ng ginawa ng aking ina para lang mapalaki at masuportahan ako. Inilihim ko rin ang bagay na ito dahil alam kong mas masasaktan si Mama kapag nalaman niyang hindi ko ipinagpatuloy ang pag-aaral ko nang dahil sa kalagayan niya. Oh bro, uwi ka na? Hindi ka na ba mag-OT? Oh bro, Hindi ka na rin muna papasok sa barbershop ngayon? hindi na rin muna. Nagpaalam naman ako. Huwag mo na lang masyado isipin yung mga sinabi ni Ma'am sa'yo kanina. Hindi naman yun ang dahilan. Maaga ko lang bibisitahin si Mama ngayon dahil katatapos lang ng chemo niya. Ganun ba? O sige bro, basta magpakatatag ka. Salamat. Ma, ito po. May dala po ako sa inyong mga prutas. Kamusta po ang pakiramdam nyo? Anak, nagiging pabigat na ba ako sa'yo? Ma, hindi po. Huwag niyo pong isipin na nagiging pabigat kayo sa akin. Totoo bang itinigil mo na ang pag-aaral mo nang dahil sa akin? Ma, sorry. Umuwi na tayo. Ma, hindi. Kailangan niyo pa pong magpagaling. Hindi. Alisin mo na nga itong mga nakakabit Ma. sa akin. Ma, please. Hindi ko na kayang sikmurain na mahiga dito habang ikaw ay nagpapakakuba sa pagtatrabaho. Ma. Tumataas lang ang pila habang nandito ako. Ma, hindi. Gagawa po ko ng paraan. Umuwi na tayo, anak. Ayokong maging pabigat sa'yo, Nathan. Ayokong maging dahilan ng pagtigil mo sa pag-aaral. Ayokong mahirapan ka. Sige na, halika na. Ma, bumalik na kayo sa higaan. Palagi na lang ba yung sarili ko ang iisipin niyo, Ma?
Ano naman kayo? Gusto ko pa kayong makasama ng mas matagal eh. Buong buhay ko naman inalagaan niyo ako ng maayos. Ngayon kayo na ang nangangailangan ng aruga. Hayaan mong gawin ko yung parte ko bilang anak niyo. Kahit mahirap, kinakaya ko naman eh. Kahit mapagod ako, okay lang. Kasi kung hindi ako kikilos, paano ka? Paano ang mama ko? Hayaan na lang ba kitang lumuluha dahil sa sakit? Hindi. Marami na tayong pinagdaanan. Ngayon pa ba tayo susuko? Ma, please. Hayaan mong gawin ko ang makakaya ko. Dear love, niyakap ako ni Mama ng mga sandaling yun at hinalikan sa noo, gaya ng nakagawian niyang gawin nung bata pa ako bago pumasok sa school. Bumalik si Mama sa pagkakahiga at mararamdaman mong desidido na ulit ipagkatiwala ang kanyang kalusugan sa pangangalaga ng mga doktor. Hindi ko rin inaasahan na sa pagkakataong yun ay makakatanggap kami ng magandang balita. Dumating si Ninang Anita at ang katrabaho kong si David para magpaabot ng tulong. Wala akong kaalam-alam na nakalikom pala sila ng pera mula sa pag-aambaga ng mga tindera na kasama ni Mama sa palengke, mga kapitbahay, mga katrabaho ko sa fast food at sa barbershop. Sinabi pala ni David ang naging kalagayan ko sa aming manager. Kaya naman bilang paghingi nito ng tawad sa akin, nagtulong-tulong rin silang makalikom ng pera. At dahil sa kanilang pag-aambagan, kasama na ang naipon kong pera mula sa pagtatrabaho, nagkaroon kami ng sapat na pera para sa operasyon ni Mama. Naging matagumpay ang naging operasyon ni Mama. At sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang sumasailalim sa lingguhang chemotherapy. At gaya ng ipinangako ko kay Mama, nagpatuloy ako sa aking pag-aaral. Nagkaroon ako ng malaking inspirasyon para magpatuloy at isama si Mama sa napakataas kong pangarap para sa kanya, para sa amin. Metro Zone.